Joshua, sa'yo na PhilHealth ko, pati na rin SSS ko. Basta, sa akin na rin pag-ibig mo. Hoy! Oo, sa'yo na pag-ibig ko. Basta, akin na kapatid mo. Yan! Ba't mo pa ako tinatawag na Joy? Kung pwede lang naman love. Oy! Kaya kita tinawag na Joy kasi nung isang gabi, saya ako nag-enjoy. Okay tayo! Okay tayo! Okay tayo! Okay tayo! Okay tayo! Hoy, gusto ko ng magnam para mag-number 1 ako dyan sa puso mo. Hoy! Di ka naman number 1, number 2, number 3 kasi ikaw lang sapat na. So ayun na nga. Hoy Rika, kakagising ko lang pero walang nagbago, ikaw pa rin gusto ko. Hoy! Wala naman nagbago sa'yo. Ang kaso lang nga, yung ate mo, ang baon ng panty. Okay tayo! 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 Tuturuan kita kung paano tumaba. Una, sa akin ka magpaalaga. Oy! Pag ako nag-alaga sa'yo, hindi ka na maglalaba. Kasi araw-araw tayong nakahubad. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon. Minsan, bakit sabi nila, what you see, what you get? Kung titigan ka kita, para mapasaking. Hoy! Kahit di mo ako titigan, ikaw pa rin ang laman ng isip ko. Michael, parang ang Crayola. Kasi, nilagyan mo ng kulay ang buhay ko. Hoy! Alam mo bakit ko nilagyan ng kulay ang buhay mo? Kasi, ang laki ng iyong putay. Hoy! Hindi ka naman number 1, number 2, number... Ikaw muna sa'yo. Gihulag mo, magulaga. I know! Hoy! Alam mo ba bakit nila...